Ay isang magandang hapon mga boss, mga paps. Bali home service tayo dito sa Mikota, Santa Rosita. Ang ating customer ay isang Toyota Corolla 4FE. Ayan. Iba pa yung kanyang gauge kasi wala siyang check engine down. Pang 16 valve siguro to ng pang 4FE, 4F at saka kaya 2E. Magpapalit pa siya ng gauge. Ang problema nga pala nito ay palyado. Wala yung kanyang 4 at saka 3. Start natin. Yan. Dati kapag ka nag-aircon siya, bagsak na bagsak. Ngayon okay na at di na namamatay yung kanyang makina. Tingnan natin kung meron tayong power sa ating makina. Okay. Kalmado na Dati nangangatal yan. Okay. Taming tayo ng distributor. Calibrate tayo ng ating TPS. At yung iba-iba pa. Okay na. Hey boss. Ayos. Parang malungkot. Masaya. Lorotes ko lang Juan, ang bagyo. Wow. Aking malungkot. Asparton.